share Aww. hello there almost all of us are citizens of the online world and the internet is the system that runs this world the internet is so powerful indeed anything can go viral in a blink of an eye whatever we say post or share whether positive or negative can immediately spread all over the online world before we even know it but it is us who run the system so we also are the ones who are fully in control of it it's like hi dear what is it today hmm planning to update status I just wanna remind you. Use the power of the internet to spread positivity. You can also start the spread of harmful and untrue messages actually. By not passing them on to others well, that's easy. And respect each other's differences, that's R E S P E C T. Respect? Well, well, well. What do we have here? Thinking of something to post? Ooh, remember that one who called you loser, fat, and ugly? You can't let him get away with it. Go ahead and bring him on social media, dear. Ask yourself first, what will be the consequences? Will it result to something good? Nah, -uh, I don't think so. However, if you get mean and bullying comments, unfollow or block them, and also those with inappropriate behaviors. Make an effort to provide support to those being bullied to lift their morale and confidence. And kids, don't ever hesitate to speak up against and report online bullying. Now, to whom will you listen to? Aha! i think i know what to post treat others as you would like to be treated hashtag be internet kind hashtag it's cool to be kind share how would you like to be treated simple as the golden rule says treat others as you would like to be treated respect and expect to be respected after all, what we give is what we get. So let's choose to be kind. Be Internet kind. It's cool to be kind. Babuhai, good day to all. I am your tutor match. Welcome to EITLA a free online tutorial an initiative of the department of education information and communications technology service educational technology unit icts edtech this program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten senior high school all alive and sped learners aside from answering the modules the etoli is offering programs which you will surely look forward to together with our parents and teachers the itulai will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills so let us prepare our module pen and paper ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons let us now study and learn together with our volunteer online tutors Tarana! gandang hapon sa ating lahat, sa ating mga mahuhusay na mag-aaral sa senior high school, sa ating mga magulang, sa ating mga guro at sa lahat ng nanonood sa ating Facebook live, sa ating mga minamahal na mga Uh, nag-comment dito sa ating comment section. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Tutor Angel at ako po ang makakasama ninyo para sa panibagong pagkakataon ng pagkatuto dito sa ating asignaturang Filipino. So hello, hello! Yung mga grade 11 students natin dyan, wakamay mga kakilala kayong kaibigan, mga kaklase kapitbahay, tawagin nyo na at sabay-sabay tayong manood ng panibagong ito e itulay online tutorial session sa hapon na ito. Ayan. So nakikita ko ang mga nagko-comment dito sa ating section, ah uh, comment section. So bago tayo magsimula, hayaan nyo muna ang i-shout ko kayo. Ayan. Hello, hello sa iyo, John Lloyd Natividad. Good afternoon po, sabi niya. At watching from Baruya High School, SDO Pampanga. Wow, umaabot tayo sa SDO Pampanga. And John si Rich Deregla. Hello, hello. Uh, meron din tayo galing din sa Baruya High School, Anthony Pinka, Magandang hapon sa iyo, Anthony. Andiyan din si Daryl Kyle Tiglao. Uh, magandang hapon sa iyo. Janibal uh, Velasco, Ron Wells sa Etanchola. Hello sa inyong lahat. Nakakatuwa naman no ng na early bird ang ating mga mag-aaral. Hello sa iyo, Leandro from Santolan, Pasig City. Muli, magandang hapon sa ating lahat at narito tayo sa ating asignaturang komunikasyon sa wika uh, komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Filipino. So ako nga pala si Tutor Angel, makakasama ko sana ngayon ang ating kasamang tutor na si Tutor Irvin pero sa mga hindi inaasang pagkakataon ay may kailangang asikasuhin si Tutor Irvin. Kaya huwag kayo mag-alala dahil kahit ako lang mag-isa ay itatawid natin ang ating pagkatuto sa ating hapon na ito. Ayan! At ano ba ang naghihintay na tatalakayin natin sa hapon na ito? Pero bago yan, ano ang nakikita ninyo sa ating screen? Ang ating magiging lunsaran sa hapon na ito ay ang ating sikat na sikat na ginagamit sa panonood ng mga pelikula. Ito ay ang Netflix. So para sa araw na ito, ako at si Tutor Irvin ang mag para sa ating uh, makabuluhang paksa na may kinalaman sa ating asignatura. Pero bago 'yan, magkaroon muna tayo ng paunang gawain. Alam ko na sa mga naunang episode o sa mga naunang tutorial session sa ating uh, asignatura ay natalakay na natin ng iba't ibang mga konseptong pangwika at mga variety ng wika. Gayun din ay nalaman natin kung gaano ba kahalaga ang ginagampan ng papel ng wika sa ating mga buhay. At ngayon ay nais kong uh, magnilay ang bawat isa, mga mag-aaral ko. At Uh, subukan nating sagutin ang katanungan na nasa screen. So sabi siya, sa paanong paraan mo nagagamit ang wika? Ayan. So kung mapapansin natin, meron tayo dito mga pagpipilian at may mga kulay. So ano ang gagawin ng aking mga grade 11 students? Mag-send lang kayo ng mga heart reacts. Depende sa kulay ng inyong kasagutan. So, isend po ninyo ang pulang puso kung ang sagot ninyo ay kapag nagpapahayag ng saloobin. Ang berding puso kapag kayo ay bumibili. Ang asul na puso kapag kayo ay kumukuha o umaalam ng mga kaalaman. Ang uh, violet na puso naman kapag kayo ay nakikipagkwentuhan at ang dilaw na puso naman kapag ginagamit niyo ang wika kapag kayo ay nagbibigay ng mga utos. So mga Grade 11 students Students natin dyan o yung mga manonood natin dyan, magpadala na kayo ng iba't ibang kulay ng puso sa ating comment section para malaman ni Tutor Angel kung papaano nyo ba o sa mga paanong paraan ninyo nagagamit ang ating wika. Okay? So bibigyan ko kayo ng ilang segundo para magbahagi ng inyong mga kasagutan. Sige po, comment-comment na tayo sa ating uh, comment section. Ayan, so adu uh, madami na at nadadagdagan ng ating mga live viewers sa hapon na ito. Hintayin natin kung meron bang mga nagko-comment ng mga puso. Ayan! So may nakikita na ako dito, umuulan na ng mga maraming puso, no? So sabi dito ni uh, Noveto Linkuna pag nagpapahayag ng saloobin kaya mga pulang puso, sing pula ng damit ko ngayon, ang pulang puso na itinadala ni Noveta. So, pag nagpapahayag daw ng na, saloobin So, si Juliana, nagpadala din ng puso, kaso walang kulay. So, itim. So, ibig sabihin siguro, lahat ng kulay ay, o lahat ng uh, pagpipilian natin ay nagagawa niya o nagagamit niya. Si Wesley, ayan, may mga pulang puso ako nakikita. Si Wesley, si Sir Tutor Irvin na nasa comment section natin. So, uh, nagpadala din siya ng kanyang puso. Ayan, may nagpapadala ng mga dilaw, nagagamit daw sa pag -uutos. Sa kulay berde uh, meron din. So, ayan, kitang-kita -kita natin live na live po na uh, nakikukuha natin ang ating mga resulta mula sa ating mga viewers. So, ano kaya? tignan natin mga mag-aaral kung ano kaya ang pinaka na uh, napili ng ating mga mag-aaral kung papaanong paraan nila nagagamit ang wika. So ano kaya ang pinaka nakakuha ng maraming Heart React. So, tignan natin ang ating resulta ngayong hapon na yan. Ayan, nakikita natin ang mga bilang, ang mga numero. So, tignan natin ang ating resulta. Para sa ating unang gamit, uh, yung kulay pula, meron tayong uh, 66%. Para naman kapag bumibili ang Green React ay 54%. Ito namang blue react o blue heart may 76% pagkuha ng kaalaman at ang nakakuha ng pinakamaraming sagot 98% ang ating violet heart. Ay nakikita ko maraming nagko pa ng violet heart. Uh, kapag nakikipagkwentuhan, syempre araw-araw natin ginagawa 'yan, no? Ano? At syempre sa huli nating heart react ang paguutos, nakakuha naman ng 56%. Ayan, hanggang ngayon dumadami pa ang mga heart react natin. At sabi dito ni Mel Monreal, lahat ay pinagagamitan ng wika. No? Talagang lahat nga talaga naman ito. So lahat ito nagagawa natin at nagagamit natin sa araw-araw. Ayan, so... Ngayon, nanalaman na natin at kayo mismo ay nakapili ng mga paraan kung paano natin nagagamit ang wika. Limitado lang ito, eh, lima lang yung binigay kong pagpipilian sa inyo pero alam natin at sigurado akong uh, mag a kayo o sasang-ayon kayo pag sinabi ko na Uh, napakarami ng gamit ng wika sa pang-araw-araw nating pamumuhay. At naraman nga natin no, nung nakaraang mga uh, pagtalakay natin sa ating itulay e online tutorial na ito na ang wika bilang isang... Uh, isang konseptong panlipunan ay napakahalaga sa buhay natin para mairaos natin yung pang-araw-araw na pakikipagkapwa-tao natin. At alam nyo ba, na sa pang-araw-araw na pamumuhay natin at sa pang-araw-araw na paggamit nating wika ay maaari pala nating maikategorya ang mga gamit na ito. At yan ang magiging paksa natin para sa hapon na ito. Ito ay ang tinatawag natin na mga Gamit ng wika sa lipunan. At ang konsepto na ito ay ipinakilala sa atin ng isang uh, mahusay at kilalang lingwista sa pangalang Michael Halliday sa kanyang aklat na isinulat na may pamagat na Explorations on the Functions of Language. So ano ang um, sinasabi dito ni Michael Halliday? Sabi niya, dahil nga napaka makapangyarihan at napaka esensyal ng wika, uh, sinubukan niyang alamin kung paano ba natin ikakategorya o kung paano ba natin iuuri ang iba't ibang paggamit natin ng wika depende sa layunin natin at depende sa mga sitwasyon kung kailan natin ginagamit ang ating wika. Kahit anong wika pa yan, Wikang Kapampangan ba 'yan? Wikang Filipino ba 'yan? Wikang Ingles ba 'yan? Kahit anong uri o kahit anong wika pa ang ginagamit natin, pwede natin itong uh, maiuri sa iba't ibang tinatawag natin na gamit ng wika sa lipunan. So sa mga gamit ng wika sa lipunan na ito, pinapakita dito kung paano na pagagalaw ng wika ang mga bagay, lahat ng bagay sa mundo na ito ayon sa tungkulin. So, isa-isahin natin ang mga gamit ng wika sa lipunan. So, pakihanda na mga mag-aaral ang inyong mga panulat at ang inyong mga papel para sa mga iba't-ibang gamit gamit ng wika na aking iisa isahin. At syempre, talagang dapat na maunawaan ninyo at malaman ninyo kung paano natin ito uh, nagagamit o naipapakita ipapakita sa iba't ibang sitwasyon. Okay? So Tandaan natin, uh, meron tayong pitong gamit ng wika sa lipunan at bawat isa sa mga ito ay may iba't ibang katangian at may iba't ibang pagkakataon kung kailan natin ito nakikita o naoobserbahan. At mahalaga na malaman natin ang pagkakaiba-iba ng mga ito para malaman natin kung ano ang uh, tawag sa gamit ng wika na ito. Okay, so simulan natin sa pinakauna. So ano ba ang pinakauna ang gamit ng wika sa lipunan? Ayan, ito ay ang tinatawag natin na instrumental. Ano naman kaya ang ibig sabihin natin pag sinabi nating instrumental? So sabi dito sa ating pagpapakahulugan, ito ay isang gamit ng wika upang makuha ng tagapagsalita ang kanyang mga material na pangangailangan gaya ng mga serbisyo at produktong gusto niyang makamit. Kadalasan, ito ay nagpapahayag ng pakiusap, pagtatanong, at pag-uutos. So, tandaan natin, pwede natin gamitin clue, yung salitang ugat ng instrumental. Ano ba? Instrument, di ba? Ibig sabihin daw, uh, sa pagkakatong ito, ang wika na ginagamit natin ay nagiging instrumento o nagiging vehikulo para maipahayag natin yung mga kagustuhan natin. 'di ba? Lahat tayo may pangangailangan, lahat tayo may gusto sa buhay. At 'yung paraan natin para masabi natin 'yung kagustuhan, material man na bagay o hindi, sa ating kapwa tao. Ang paggamit natin sa wika na iyon ay tinatawag natin na instrumental. At alam nyo, meron tayong iba't ibang mga tinatawag na performative utterances. Anong ibig sabihin nun? Pag sinabi natin mga performative utterances, ito yung mga pagkakataon kung kailan natin nakikita o kung kailan natin naobserbahan na nagagamit natin ng instrumental na tungkulin ng wika. Maaaring ito ay sa paraang pasalita o maaaring sa paraang Sulat. So, ano yung mga indikasyon natin na tayo ay gumagamit ng instrumental na tungkulin ng wika? So, tingnan natin ang mga halimbawang ito. So, para sa uh, pasalita, meron tayo siyang pakiusap, pag-uutos, paglalahad ng kagustuhan, pagmumungkahi, paghingi panghihikayat. At kapag sa pasulat na paraan naman, maipakikita natin ito sa pamamagitan ng mga liham pangangalakal at mga patalastas o yung mga commercial na napapanood natin. Ano? So sige nga, ang um, batay sa mga halimbawa na ito, maari ba kayong magbigay pa ng ibang mga pagkakataon na masasabi natin na, ay, Tutor Angel, kapag uh, ginagawa ko tong bagay na ito, ay nagagamit ko o naipakikita ko ang instrumental na tungkulin ng wika. Sige nga, natin. Tandaan natin na, ang sabi natin, pag instrumental, nagiging instrumento ang wika para maipahayag natin yung kagustuhan natin. So halimbawa diyan yung pag-uutos, 'di ba? Pag sinabi natin na maaari bang pakiabot sa akin ang pagkain na iyan? So para mapahayag mo yung kagustuhan mo na ma- mapasakamay mo yung pagkain na iyan, ay maaari makiusap ka o magutos ka. Sige nga, meron bang mga uh, kayo na iba pang pagkakataon na pwedeng ginagawa nyo araw-araw na nagpapakita ng instrumental na paggamit ng wika. Sige nga, comment nga ang ating mga grade 11 students. Paano ba nagiging... Uh, uh, nagagamit ang instrumental na tungkuli ng wika. Ayan, si Alexander Florante Cabada. Sabi niya, o oh, ito, may nag-coach siya ng line. Halina mga kaklase, tayo ay na Napakahusay at talagang Uh, kontekstong konteksto, no, konteksto sa panahon natin ngayon ang pagpapabakuna. So sabi dito ni Alexander, halina mga kaklase. So yung paggamit ni Alexander ng ekspresyon o ng salitang halina na isa sa mga performative utterances ng instrumental na pag-paghihikayat uh, no Panghihikayat. kaya masasabi natin na ang binigay sa atin ni Alexander ay isang halimbawa ng uh, paggamit ng instrumental na tungkulin ng wika ayan sige nga mahusay Alexander yung iba meron pa ba tayong mga naiisip No, so yung paghalimbawa, no, yung mga, sa mga bata, no, pag may mga kapatid tayong bata o mga baby o mga maliliit nating kapatid, 'di ba? Kapag um, ate gusto ko ng tinapay o kaya ate nauuhaw ako. Yung mga ganang paghingi, simpleng paghingi ng ating mga kapatid dahil pangangailangan nila iyon, pangangailangang material nila iyon. ayon eh, ay halimbawa din ng tinatawag natin na instrumental na tungkulin ng wika. Ayan. So, tignan natin kung ano pa ba ang binibigay sa atin dito. Ayan, so ito, halimbawa kapag kayo ay nasa grocery store ng inyong uh, mga magulang o mga nanay ninyo, tas kasama kayo, di ba? Pag may nakikita kayong gusto niyong bilhin, sinasabi niyo sa nanay ninyo, ma, pwede po ba tayong bumili ng paborito kong biskuit? Di ba? Para nakikiusap tayo. So, nagiging instrumento yung wika natin para maipahayag natin sa ating magulang yung kagustuhan natin. Ayan, so ano pa? Ito, sa mga patalastas no, na napapanood o kaya kahit yung mga naipapaskil lang ng mga larawan na nanghihikayat para bilhin natin yung produkto o tangkilikin natin yung serbisyo nila, gumagamit din ito ng instrumental na tungkuli ng wika. Ayan, sige nga. Kung naunawaan ang pinakauna natin gamit ng wika, paki-comment ka ang hashtag instrumental sa ating comment section. Ayan, hello. Magandang hapon din, Christine Mayor. Kay Christina Pinto Manuel. Ayan, may mga humahabol na nanonood sa atin. Ayan, so sana naunawaan po natin ang unang gamitang uh, gamit ng wika na tinatawag nating instrumental. Ayan, may nag-hashtag na si Wesley. Salamat, Wesley. Hashtag instrumental. So, dako tayo sa ikalawang gamit ng wika sa lipunan na tinatawag nating Regulatory, ano naman kaya ito? Tutor Angel, no? So sinasabi dito sa pagpapakahulugan, ang regulatory daw ay ang gamit ng wika na uh, ginagamit natin upang kumontrol ng kilos asal o paniniwala ng iba at makaimpluwensya ang tagapagsalita sa kanyang kausap. So titingnan lang natin palagi yung salitang ugat ng mga gamit ng wika sa lipunan na ito para mas mas madali nating maalala ma -alala o maunawaan. Mula sa salitang regulate no sa makatuwid ang gamit ng wika na regulatory ay nagpapakita kung papaano natin nagagamit ang wika para makontrol natin yung pagkilos o pag-iisip ng ating kausap no kaya siya tinawag na regulatory ni regulate natin kinokontrol natin o manipulate o ino natin yung paraan ng pagkilos at pag-iisip ng isang tao so para mas maintindihan natin yan tignan natin ang mga performative utterances ng mga halimbawa dito. So sa pasalita, andiyan ang pagbibigay ng panuto, pagbibigay ng direksyon, at pagbibigay ng mga paalala. Sa pasulat naman, pinapakita dito ang pagbuo ng recipe, direksyon sa isang lugar, panuto sa pagsusulit, tuntunin sa batas na ipinapatupad. So kung mapapansin ninyo sa mga halimbawa na ito sa pasalita at pasulat, kapwa ito nagpapakita sa mga tao kung ano ang dapat at hindi dapat natin gawin. So nire-regulate yung pagkilos natin sa pamamagitan ng wika na kanilang ginagamit. So pag naliligaw ka, kapag may hindi ka alam na gawin, So, kinakailangan mo lang humingi ng tulong sa iba o sa iyong kapwa. At kapag binibigyan ka ng panuto ng kapwa mo, pinapakita nila ang regulatory na tungkulin ng wika. So, ano pa kaya ang mga halimbawa nito? Ayan. So, madalas natin nakikita sa ating paligid ang mga, uh, mga signages, no? yung mga nakikita natin ng na mga paskil. Halimbawa sa paaralan, sa at kalsada, kung mapapansin natin, bagamat madalas sa mga ganitong paskil ay gumagamit ng mga simbolo, pero sa pamamagitan ng mga simbolo at ng mga salita na ito ay tinatakda o kumbaga uh, sinasabi sa atin kung ano yung mga dapat at hindi natin dapat gawin. So bukod dyan, ay, ayan, Halimbawa naman kapag yung mga nanay natin pinapangaralan tayo, no? Sinasabi kung ano yung mga dapat o hindi natin dapat gawin. Halimbawa dito, sabi ng kanyang nanay, anak, kapag kumakausap ka ng mga mas matanda sa iyo, gumamit ka ng po at opo. So tinuturuan dito ang anak. Kaya pinapakita na nireregulate ng nanay ang pag-uugali o pag-aasal ng kanyang anak. So ngayon, ayan, tignan natin sa ating mga mag-aaral. Ano naman kaya yung iba pang halimbawa, batay sa karanasan ninyo, na nagpapakita ng regulatory na tungkulin ng wika? Sige nga, sa, kahit sa loob ng bahay ninyo, o kaya kapag kayo ay nag-online class, um, paano nyo pinapakita yung, apaano uh, paano, na, paano nyo na yung regulatory na tungkulin ng wika? Ayan, eto <laughs> sabi ni Celia. Ito, alam na alam at dinig na dinig natin sa bawat araw. No face mask, no face shield, no entry. No, ito na yata ang pambansang batas sa Pilipinas ngayon na kapag hindi ka nagsusuot ng face shield, face mask, at dapat nga naman talaga na gawin natin ito. Mahusay, no? ito ay nagpapakita ng regulatory na tungkulin ng wika. Okay, sabi din dito ni Wesley, panatilihin ang social distancing. Mahusay ni Robin, dapat mong takpan ng bibig mo sa tuwing uubo ka. Huwag kang makulit. Magsuot ka ng mask tuwing lalabas at may nakasas nakakasalamuhang iba, no ID, no entry. O diba, napakarami ninyong mga uh, napapansin na uh, regulatoryng gamit ng wika sa paligid natin. So, mahusay, uh, sa, at na, uh, nalalaman ko na talagang nauunawaan ninyo ang ikalawang gamit ng wika. Ayan. So, tungo na tayo sa ating ikatlong gamit ng wika sa lipunan. So, ano kaya ang ikatlo? Tignan natin. Ayan. So, ang ikatlo ay ang tinatawag natin na interactional. Ano naman kaya ang sinasabi dito? Isa naman daw itong gamit ng wika upang lumikha at magpanatili ng mga ugnayang interpersonal, relasyong sosyal, at o pakikipagkapwa. So gamit pa rin no ang salitang ugat ng salitang Interaksyonal Ito ay nagpapakita ng interaksyon ibig sabihin yung pe pakikipagkapwa tao natin o yung uh, uh, relasyon natin sa ating kapwa. Alam naman natin, di ba, tayo mga tao, napakarami nating mga social roles sa mundong ito. Tayo ay pwedeng estudyante, tayo minsan din ay nagiging anak, tayo rin ay kapatid, tayo ni nay mga jowa, 'di ba? So ang dami nating mga ginagampan ng papel sa mundo at bawat papel o bawat uh, role natin sa mundong ito, iba't iba ang paggamit natin ng wika. Iba ang uh, paggamit natin ng wika kapag ang kausap natin ay jowa natin, 'di ba? Mas personal tayo, mas mas ano tayo, mas uh, kung mas romantiko ang pakikipag-usap natin. Iba rin ang pakikipag-usap natin sa ating mga magulang, dapat may paggalang tayo sa kanila. So, uh, pag pinapakita natin o nagagamit natin ng wika para mapanatili natin o mapreserba natin o mapalakas natin yung relasyon natin sa kanila. Gumagamit tayo o pinapakita nito ang interaksyonal na pagtungkulin ng wika. So ano pa na, ano naman kaya ngayon ang mga performative utterances o yung mga indikasyon na naipakikita natin ang interaksyonal na tungkulin ng wika. So meron tayo dito ulit para sa pasalita at pasulat. So sa pasalita, gamit na gamit dito yung mga formulasyong panlipunan. Ano po yung mga formulasyong panlipunan? Halimbawa yung pangungumusta, pag-anyaya sa pagkain pagpapatuloy sa bahay, pagpapalitan ng biro. Kung mapapansin niyo, pinapakita natin dito yung pakikipagpalagayan ng loob natin sa kapwa natin para mapanatili natin yung magandang relasyon natin sa kanila. Pagpasulat naman, andiyan yung paggawa natin ng liham pangkaibigan, yung mga iba't ibang imbitasyon sa okasyon, kaarawan, anibersaryo at programa. So ngayon, Sige nga, kayo naman, tanungin ko kayo. O oh, kahit na may mga iba't iba tayong social roles sa buhay, paano nyo naman, o oh, sa maanong mga sitwasyon naman sa tingin ninyo, nagagamit natin ang mga uh, interaksyonal na tungkulin ng wika. Sige nga. Ayan, sabi ni, ito si, showbiz si Alexander ha, nakakaloka si Alexander. Sabi ni Alexander dito, hello po, Shooter Angel, kamusta po ang inyong puso ngayon? O, di ba? So, uh, pinakita ni Alexander ang interaksyonal inter interaction na kulin ng wika dahil una, may pangungumusta, 'di ba? May pagbati, may paghello kay Tutor Angel. At uh, may pangungumusta si Alexander at nakita natin 'yan sa mga performative utterances sa ilalim ng interactional. Ayun nga ang pangungumusta. Okay, salamat Alexander. Yung iba, meron pa kaya kayong na iisip na mga sitwasyon kung paano natin na -papakita ang interactional. Ayan, kapag bumabati tayo daw ng happy birthday o maligayang kaarawan, sabi ni Celia May Makaraeg. Ayan, sabi naman ni Emma, kumusta ka kaibigan? Halika at tayo'y kakain na. Ayan, pag nagyayaya tayong kumain. ba? Diba, sa kulturang Pinoy, mahilig tayong magsabi na pag kumakain tayo, tas may dumaan na tao, kahit naman wala kang ipapakain, sasabihin wala, uy, tara, kain tayo. Pero ang totoo, wala ka naman talagang maipapakain. So, bahagi na ito ng kultura natin at wika natin dito sa Pilipinas. O oh, ito, ito naman, ang bahagi ni Robin, mga chismis. So, Mars, narinig mo na ba yung nangyari kay Sisa na wala daw yung mga anak niya? Okay, so yung chismis, magandang halimbawa din yan ng ating uh, pagpapakita ng interaksyonal na gamit ng wika. Pero dapat hindi natin ito tinutularan. Okay, so natutuwa naman ako at unawaan ng ating mga mag-aral ang ating gamit ng wikang para sa ikatlo. Ayan, tingnan natin. Ayan, meron pala dito halimbawa yung simpleng pangungumusta sa ating mga kaibigan. At yung pagpapatulo, yung hospitality natin mga, ng, mga, na bilang mga Pinoy, pinapakita dyan yung interactional na gamit ng wika. At syempre, yung ating pakikipagpalitan ng text messaging sa ating kapwa, sa ating mga jowa, sa ating mga magulang, etc. etc. Ayan! At dako na nga tayo sa ating susunod na gamit ng wika. Tayo ngayon ay nasa ikaapat. Ano kaya ang ikaapat? Ayan! So, ang ating ikaapat ay ang tinatawag natin na personal. Ano naman ang ibig sabihin ng personal na gamit ng wika? Ito naman daw ay nagagamit natin para maipahayag natin ang sariling saloobin sa grupong kinabibilangan at upang maisiwalat ang individual na mga katangian. Tatandaan nga ninyo, di ba, ang salitang ugat, kaya nga sinabing personal, ibig sabihin, nagagamit natin ang wika para maipakita ang ating o maipahayag ang ating personal na opinion, personal na saloobin o personal na mga pananaw. At uh, sa pagpapahayag ng mga personal na pananaw na ito, ipinapakita o sumasalamin din ito sa ating mga individual na katangian. So ano naman kaya yung mga performative utterances na ating uh, makikita sa ilalim ng personal na gamit ng wika? So meron tayo dito pasalita at pasulat. So para sa pasalita, nakapaloob dito ang mga formal at di formal na mga debate, paghingi ng pasasalamat o ng paumanhin, yung pagmumura ninyo, ayan na, personal na gamit na wika pala yan, ang pagpapahayag ng uh, sariling damdamin. At para naman sa pasulat, yung pagsulat natin ng editorial, ng liham sa patnugot, mga blog, mga komentaryo, mga paskil, at mga komentaryo sa social media. Ayan. So, kung mapapansin ninyo, yung mga halimbawa na mga uh, binigay kong sitwasyon, ay pawang mga sitwasyon na pwede nating ipakilala ang ating sarili sa pamamagitan ng ating mga saloobin o ng ating mga opinion. Halimbawa, kapag tayo ay al ang alam na alam niyo at alam kong ginagawa niyo ang pagpo-post sa social media ng ano ng mga komento niyo no kapag may gusto kayong tuligsain kapag meron kayong uh, halimbawa may mga isyung panlipunan na nagte-trending sa mga social media no um, di ba, madalas nag, nagbibigay tayo ng mga opinion natin. So, yung simpleng pagkukomento o simpleng pagpapaskil natin ng mga opinyon na ito ay ipinapakita na natin ang tinatawag natin na personal na tungkulin dahil nagbibigay tayo ng personal na pananaw natin na nakatutulong para makilala ang mga katangian natin. 'Di ba kapag minsan nakakabasa tayo ng mga opinion, minsan nang, uh, na, na, nalalaman natin kung sino sa kanila ang nagbibigay ng opinion na nakabatay sa katotohanan. Nalalaman natin kung sino yung nagsasaliksik ng maigi para lang maging matibay ang kanilang mga opinion, etcetera, etcetera. Okay? Ah, uh, sige nga, tingnan nga natin kung ano pa ang mga halimbawa na sitwasyon na ipinapakita ang personal na tungkulin ng wika. Maari bang paki-comment sa ating comment section? Ah, oh, sabi dito ni Joanna Sidilla, kailangan maging magalang. Okay, maging magalang. Hello, magandang hapon Sir Lawrence mula sa Camarines Sur. Hello po sa inyo. Ayan. So, marami pa. Ayan, sabi ni Mary Joyce, pagsulat ng talaarawan at journal at pagpapahayag ng galit. Okay? Maraming salamat Mary Joyce. Tama ang kanyang mga ipinakitang halimbawa dahil kapag tayo nagsusulat ng talaarawan, galing ito sa ating personal na pananaw. At ang pagpapahayag ng galit, actually hindi lang galit, Mary Joyce, no? kahit anong anyo ng emosyon. Galit, saya, galak, pagkainis, lahat ng emosyon na nararamdaman natin kapag ipinapahayag natin, tayo ay gumagamit ng personal na tungkulin ng wika. So sabi naman dito ni Joanna, Kapag nasa katwiran, ipaglaban mo. Tama ka naman dyan. Joanna. Sabi naman ni Robin, chi chime or chime? Ganda ni ma'am. Ano ba yan, Robin? Sinasabi mo ba yan sa akin? O halimbawa yan ang personal na tungkulin ng wika? Biro lang, okay? Sabi naman ni Robin, pagsulat o kom pag-compose ng kanta. Okay? Marami salamat. At marami pang iba. Tingnan nga natin ano pa ba ang mga hinandang halimbawa dito. Ayan. Yung mga nababasa natin sa pahayagan ng mga editorial, mga uh, liham patnugot. Yan ay halimbawa ng personal na gamit ng wika. Ayan. Tuloy-tuloy tayo sa paglilista ng mga gamit ng wika. Ngayon naman ay tumungo tayo sa ikalimang gamit ng wika sa lipunan na tinatawag nating Juristiko. Maaring ito ay unang beses nyo palang nadidinig, no? Ano naman ang juristiko? Ito naman isang gamit ng wika na ginagamit natin una para matuto, para magtanong, para makatuklas ng mga bagong kaalaman. So, ang tao daw, di ba likas tayo na gusto natin uh, malaman ang maraming bagay. Napakarami nating mga kakumbakitan o yung mga andami nating bakit. Bakit pure gold ang tawag? May gold ba talaga doon? Bakit lemon square ang tawag? Eh hindi naman square. ba? Diba? Kahit mga pilosopong sa tanong, napakarami nating tanong. At kapag tayo ay nagtatanong ng makabuluhan, nangangahulugan ito na gusto nating tumuklas ng mga kaalaman. Gusto nating malaman ang maraming impormasyon o mga kaalaman. Kaya naman, ah... Uh, Kapag nagagamit natin ang wika natin para tumuklas ng mga kaalaman at para magtanong, ito ay ipina, pinapakita nito ang yuristikong tungkulin ng wika. So ano naman yung mga performative utterances sa ilalim ng yuristiko? So sa pasalita, meron tayong pagtatanong pero dapat pag nagtatanong yung makabuluhan. Kapag tayo ay nagsasagawa o sumusulat ng mga pananaliksik, pakikipanayam or interview, sa pagsulat naman, yung survey, pamanahong papel, thesis, research, o mga papel pananaliksik at mga desertasyon. So kung mapapansin ninyo, yung mga halimbawa na ito ay pawang naglalayo na mag-alam o tumuklas ng mga kaalaman o mga impormasyon. Okay, so tingnan pa natin ang mga halimbawa. Ayan, kahit yung simpleng pagtatanong ng, kal ng kalaro natin, bakit kaya kulay green ang halaman best? Diba may gusto siyang malaman na impormasyon kaya nagtatanong siya. Ano pa? Yan, yung mga uh, pananaliksik na gagawin ninyo noong ngayong senior high school hanggang kolehiyo yan ay nagpapakita ng yuristikong gamit ng wika. Okay, so tuloy-tuloy tayo. Ano pa kaya ang susunod na halimbawa o gamit ng wika? So, sabi ni Alexander, halimbawa daw ng yuristiko. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Para naman galing sa kantayan yan, Alexander, ano? Okay, sige, tingnan natin ang susunod pa. Andito na tayo sa ika na gamit ng wika. Ito ay tinatawag nating imahinatibo. O ayan, yung mga magagaling mag-imagine at yung mga na-imagine natin ay isinasatitik natin. Yan, yung paggamit natin ng wika doon ay tinatawag na imahinatibo dahil nagagamit natin ito upang lumikha gaya ng mga tula, mga bugtong, mga kwento, at iba pang malilikhaing akda. Ibig sabihin daw, kapag uh, gusto natin na yung mga nai-imagine natin ng na mga mga scene sa utak natin gusto nating ikwento gusto nating uh, gawing uh, nobela o kaya naman gusto nating sumulat ng mga tula gusto nating uh, gusto natin uh, lumikha ng mga spoken word poetry. Lahat ng iyan ay gumagamit ng tinatawag natin na imahinatibong tungkuli ng wika. Sapagkat napalalawak nito, sa pamamagitan ng wika ay napalalawak natin ang ating mga imahinasyon. Kaya tandaan natin, lahat ng mga akdang pampanitika na nababasa natin mula grade 7 na tayo hanggang oh, kahit nga mula nung elementary tayo, yung mga kwentong pambata, yung mga nobela, mga uh, epiko, alamat, lahat ng mga nababasa natin na akda na yan ay gumagamit ng imahinatibong tungkulin ng wika. Sige nga kayo, sa paanong paraan niyo nagagamit ang imahinatibong gamit ng wika mga mag-aaral? Ayan, paggawa daw ng kanta, tama, Raymart, no? So, mag, mahusay, tingnan natin ang iba pang halimbawa. So, nagagamit din natin ito sa mga bugtong, palaisipan, mga malikhaing pagkukwento, at pwede rin sa paraang pasulat tulad ng pagsulat ng tula, nobela, maikling kwento. At alam ko, ito, relate na relate kayo yung babasa ninyo o kahit nga minsan kayo pa mismo ay sumusulat sa mga wattpad. 'di ba? Pagkakaroon ng daydreaming episode, sabi ni Christina. O yung daydreaming episode mo, Christina, bakit hindi mo gawing kwento, 'di ba? Para mas maging makabuluhan. Ayan, yung pagtula daw, paggawa ng fanfiction, tama ang sinasabi ni Marga. So, Marga, yung mga fanfiction, pwedeng nababasa natin dito sa mga Wattpad stories na um, available sa ating internet. Ayan, at tayo nga ngayon ay nasa ikahuling halimbawa na ng gamit ng wika sa lipunan. Ano naman itong ikapito? Ito ay ang tinatawag natin na informatibo. At mula sa salita pa lamang, uh, malalaman na natin na nagagamit natin ng wika para makapagbahagi ng kaalaman. Kung kanina sa yuristiko para umalam ng kaalaman, dito naman sa informatibo ay makapagbigay o makapagbahagi tayo ng kaalaman. So ang wika daw ay ginagamit para makapagbigay tayo ng anumang impormasyon o datos na maaring sa paraang pasulat o pasalita. So ano yung mga halimbawa niyan? Yung mga performative utterances. O sa pasalita, ito yung mga pag-uulat natin. 'di ba? Kapag nagtuturo tayo, ito yung ginagawa ni Tutor Angel ngayon. Ako ay ang tungkulin ng wika ko ngayon ay informatibo para kayo ay ma-inform o kayo ay um, maging maalam sa mga kaalaman tungkol sa gamit ng wika sa lipunan. Sa pasulat naman, meron tayo diyang mga anunsyo, mga nakapaskil na mga poster or infographics, 'di ba? Kapag may lindol, 'di ba? May mga biglaang naglalabas ng mga infographics kung ano 'yung mga dapat nating gawin. So dahil ang mga ito ay nagbibigay ng mga impormasyon tama Yes, sabi ni Celia, parang kayo. So, sabi ni Francine, mga impormasyon tungkol sa COVID na dumadami ngayon, tama. Uh, talaga nakikita natin sa lipunan natin ngayon yung informatibong gamit ng wika dahil sa pandemyang nararanasan natin ngayon. Okay? Alright. So, ngayon, ano pa kaya ang mga halimbawa ng informatibong tungkulin ng wika? Yan yung mga infographics na usong-uso ngayon para mas madaling maipabahagi ang mga kaalaman o mga impormasyon o mga datos. Okay, so ano pa ba? Meron pa ba tayong halimbawa dito? Ayan! At natapos na nga natin ang pitong gamit ng wika sa lipunan. So tatandaan natin mga anak ha, ang pitong gamit ng wika. Meron tayong instrumental, regulatory, interactional, personal, heuristiko, imahinatibo at informatibo. Okay, so ngayon, Ayan na, si Tutor Irving, Saktong saktong-sakto na dahil meron na tayong uh, nakahandang gawain. So, dahil nandito na si Tutor Irving, i-welcome natin. Hello, good afternoon, Tutor Irving. Hello sa inyo, hello sa mga manonood natin na senior high school ngayon. No? So, ngayon, nakita ko kung paano binigyan ni Tutor Angel ang gamit ng wika sa lipunan. Ngayon naman, para tayain natin ang inyong mga kaalaman ay dadako tayo sa ating susunod na gawain. Ano ba yan, Tutor Angel? Ano ba ang pamagat ng ating gawain ngayong hapon? Ayan. So, hapon na hapon nag-Netflix tayo. Pero ang Netflix natin ngayon ay pinamagatang Tuklas Gamit. So, bakit Tuklas Gamit, Shooter Irvin? Dahil magpapakita lang naman tayo ng iba't ibang mga larawan at ang gagawin ng ating mga mag-aaral ay tutuklasin nila o aalamin nila o huhulaan nila kung ano kaya ang tungkulin o gamit ng wika sa lipunan ang ipinapakita sa mga larawan na ito. So, yun ang gagawin nila, Shooter Irvin. Oo, kaya naman wag na natin patagalin pa, no, Tutor Angel. Ibukas na natin ang unang uh, pagtataya natin. Sige nga, ano ba ang unang larawan na ipapakita natin sa ating mga senior high school students ngayon? Ayan, so meron nakaul nakalagay sa screen na bawal tumawid, may namatay na dito. May tingnan nga natin kung ano ang kanilang sagot. Ano kaya itong gamit ng wika? Yan, so nakikita ko sa ating comment section. Comment na. Yeah. Aling sa comment pito. Comment na kayo. Mukhang ano oh. ata, Sir Irvin, no? Oh, delayed ata yung comment sa ating comment section. Ayan. So, handang-handa na daw yun ang nakikita ko. Ayan, may nagsagot na si, Sir, si Wesley West Marcelo. Yan. Ang sagot ni Sir Wesley ay regulatory. Sige nga, i-reveal na nga natin kung tama ba ang kanyang sagot, Shooter Angel. Regulatory nga ba ito? Ayan! Yeah. Tama! Okay, so next na tayo. Maraming salamat. So nakikita ko pa yung mga sagotin nila. Francine, Nicole, Celia, Mark, Kevin, Vince, Elmar. At puro regulatory ang kanilang mga sagot. Mauhusay pati si Lawrence, Emma Joy, at Mark Albert. So next na tayo, Tutor Angel. Ano ba yung ating susunod na larawan? Okay, yeah, sige sorry, tingnan nga natin. Tutor there Erwin isa yata itong book cover mula sa aklat ni Ricky Lee na may pamagat na Para kay B. No kaya okay. ang kumpol ng wika na ginamit dito. Ngayon tingnan natin sa comment section. Ano kaya ang kanilang mga kasagutan? Ito ba ay Tingnan natin. Mula Wala pa ako nakikitang nagsasagot o nagpapadala ng kanilang komento. Siguro nag-iisip pa sila, Tutor Erwin ano? Ayan, nakikita ko na unang-una sa listahan si Juliana na may sagot na imahinatibo. Alexander, imahinatibo. Lawrence, imahinatibo. Wesley, imahinatibo. At ang lahat na nga ay nagsagot na imahinatibo. Tutor Irvin, sa so, tingin mo tama kaya ang kanilang sagot? Ay, reveal na natin ng Tutor Angel kung tama ba ang kanilang sagot. Ayan, mahusay! Tama sila sa ikalawa. Kaya naman, punta na tayo, Tutor Irvin, sa ikatlo nating pahuhulaan. Ano kaya to Tutor Irvin? Ayan, no, kung damin ang nasa larawan, kung ito ata ay contemporary natin, no, Tutor Angel, ito yung panahon ni Bea at saka ni John Lloyd. Ano kaya ang tamang sagot dito sa larawan na nakita nila? Meron ka na ba nakikita dyan sa comment box natin? Ayan, puro imahinan. Ayan, may nagsabi, personal daw, sabi ni Wesley. At iba-iba na yung sagot nila, Tutor Irvin. Sabi naman ni Mary Joyce, realistic. Kay Nicole naman, imahinatibo. Kay Juliana, personal. Ano bang dapat nilang tignan dyan, Sir Irvin? Di ba dapat yung line? Ang sabi ni Bea John uh katauhan ni Basha, sana ako pa rin. Ako na lang ulit. Ako na lang ulit. So, nagpapahayag siya ng kagustuhan niya. Siya na lang. Tutor Irvin, ako na lang. Ako na lang. Di diba? ano <laughs> <Oo>, ba? Oo, <laughs> tama dyan. So, i-reveal na natin kung ano ba. Medyo nagkakagulong ating mga senior high school students. I-reveal na natin kung ano ba ang tamang sagot. Okay, tingnan natin. Ito ay nagpapakita ng... Instrumental. Okay? Instrumental. Although, Shooter Irvin, pwede rin, Kah kahit paano tama rin naman yung personal na kasagutan nila dahil nagpapahiwatig naman ito ng damdami ni Basha. Bagamat, mas uh, lutang na lutang ang instrumental na gamit ng wika kasi pinapahayag ni Basha yung kagustuhan niya na o yung kanyang pakiusap no? na siya na lang ang piliin ulit ni Popoy. Okay? para oh, nagpapakit oh. si <laughs> okay, sunod na tayo, shooter Irvin. Okay, sige. Yan, so sa larawan, no, nakikita natin na merong pag-uusap. So ano kaya ang sagot? Ibukas na natin ang timer. Pasensya na, mukhang natakpan yung mukha ng isa nating uh, tauhan dito. Pero nag-uusap yan, nakikipagpanayam. Yan. Tapos ng oras, Shooter Irvin. No, okay, sige nga tingnan nga natin sa comment section, Shooter Angel, meron ba diyang nakikitang mga sagot? Meron ako, ka na bang nakikita? Ang nakikita ko dito sa comment section ng aasar bagay daw tayo, Sir Irvin. Oo. <laughs> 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 okay, ayan, may o, meron silang sagot. Yuristiko daw, tama ba, Sir Irvin? Okay, sige tingnan. O oh, si Francine, uh -huh. sabi ni Francine, or interactional. Sabi ni Noveto, ay heuristico. So, i-reveal na natin, Shooter Angel. Tingnan natin kung tama ba ang kanilang mga sagot. Okay. So, ang sagot ay heuristico. Yes. Bakit ba heuristico, Shooter Irvin? Kasi meron ditong konsepto na ng batuhan ng impormasyon. Klase, di ba tatandaan nyo yung heuristiko nang galing to sa heuristic na salita kung saan pagkalap ng impormasyon. Kaya kung mapapansin mo, panayam yung itsura, di ba? Pagkalap ito ng kaalaman. Yon, Tutor Angel. Siguro yeah, next na tayo. Mukhang alam na alam na ng ating mga estudyante ang iba pang mga bahagi nito. Sunod na tayo. So ano kaya ito? Imbitasyon ata ito sa birthday o kapag may birthday nakakatanggap tayo ng mga invitation. Ano kaya ang gamit ng ika na ginagamit dito o pinapakita rito? Yan. Tutor Ervin, ano nakikita mo sa ating comment section? Ano ang mga kasagutan? Dito sa aking comment section nakikita ko ang ilang sumasagot ay ko pa din. Yung ilan ay interactional naman ang naging sagot. Mm hmm. Okay. May personal Iba, personal. Din, oh. Sabi ni Celia, may personal. Okay. Sige nga, i-reveal na natin, Shooter Angel, kung ano ba ang tamang sagot. Ayan. So, ang tamang sagot pala ay interactional. Okay. So, dahil uh, pinapakita dito yung pagpapanatili ng ating relasyon sa kapwa, kaya natin sila ini-invite o ini Okay. Tuloy-tuloy tayo. Meron pa bang naghihintay na pahuhulaan natin? Tignan nga natin. Ay, naku, may sagot na. Okay, anyway. Ayan, ang pinakahuli natin na larawan ay isang infographics. At ito ay nagpapakita siya Irvin, ng anong gamit ng wika? informatibo ito, Tutor Angel, no? yung pagpapaalam ng mga safety tips kung paano makakaiwas sa earthquake. Yan, yan yung gustong ipalabas ng larawan natin. Yan, maraming salamat na no, sa mga ating mga estudyante na nag-comment sa atin ngayon. Kaya, Tutor Angel, meron pa ba tayo dyan dapat nating ipaalam sa kanila? Ay, meron pa palang huli, Tutor Irving So, huli na lang. Ano kaya ang gamit ng wika na pinapakita? Ito ay isang flip-top bottle. Bottle talaga, no? Bottle. Flip-top bottle. Ano kaya ang ginagamit? O ano kaya ang tungkulin ng wika dito? Okay, okay sige. sige Tingnan paki... natin. Sabi ni Celia, interactional. Ano pa kaya? Tingnan natin ang iba. Pag nag, ah, parang ito, Tudor Irving, yung modernong paraan ng pakikipagdebate. Tama. Personal. Tama. Ayan, may nakita na ako. Ano kaya? Tingnan natin. Reveal na natin. Okay. So, ito ay tama. Personal na gamit ng wika. Okay, meron pa ba tayong naghihintay? Ayan, Shooter Irvin! Ano kaya ang pinapakita dito sa ating screen? Yan, so para buo rin natin, Shooter Angel, no, yung naging pag-aaral natin. Mga mag-aaral, tandaan nyo ang konseptong ito. Para lang tayo nangangamusta. Hi, Rippy! Yan, so pag-alimbawa, pinag-uusapan ang gamit ng wika sa lipunan, tatandaan nyo lang si Repeat. Shooter Angel, ilabas natin kung ano ba ang kahulugan or acronym ng salitang high Repeat. Sige nga, simulan natin sa letter H. Ano ba ito, Shooter Angel? Yan, andyan ang juristiko. At para sa titik I naman, andyan ang informatibo. O, titik R, tutor uh, Irvin, ano naman kaya meron dyan? Okay, sige nga, tingnan natin. Ito ay regulatory. Sunod so, tayo sa titik I. Siyempre, nandiyan ang interactional. Titik -t, T. Personal. Ayan, at tayong personal. Yan. Instrumental. At ang pinakahuli, Shooter Irvin, para makompleto ang ating higher rate imahinatibo Imaginativo yan. So huwag niyong kakalimutan ang mahalagang konseptong ito no? sapagkat ito ang bumubuo sa gamit ng wika sa lipunan, Shooter Angel. Kaya naman, next na siguro tayo. Ano pa ba yung mga dapat natin ipakita sa kanila? ha sa tingin ko okay. ay naipahayag na natin ang lahat ng uh, ating paksa para sa araw na ito. Kaya naman sa mga mag-aaral natin, Tutor Erwin, ano bang dapat nilang gawin kung meron silang mga katanungan, no? Pasensya na sa typographical error. Ito po ay katanungan. Ano ba ang gagawin nila, si Tutor Erwin? Okay, so kung meron tanong ang ating mga mag-aaral, ay maaari nila itong i-comment or i-message siguro ang ating mga account, no? Tutor Angel. At kung di man, ay pwede rin, nilang, pwede rin sila magbigay ng mensahe sa ating DepEd Ito Live Facebook group or Facebook page din. So para masagot natin ng ilan sa mga inquiries or mga katanungan, katanungan ng ating mga senior high school students. Okay, next na tayo, Tutor yeah. Angel. Ayan, so dito na nga nagtatapos ang ating makabuluhang pagtalakay. Maraming maraming salamat sa ating mga grade 11 students na nakasama sa makabuluhang hapon na ito. At huwag kayong aalis dahil meron pa pong nagaganap ngayon ng online tutorial para sa signaturang Filipino sa Piling Larang academic. Kasama sina, sinong kasama nila ngayon? Tutor uh, Irvin? Siyempre, makakasama nila dyan, Tutor Angel, as ang walang iba kundi si Tutor Roxy na nakasama mo na nakaraang episode. Oh, okay, sino pa? Sila. Kasama rin nila, siyempre, si Tutor Mina mula sa Antipolo City. At syempre, sa paggabay pa rin ng kanilang mentor na si Tutor Gibo. Ayan, so mga mag-aaral, mga senior high school students sa ating mga guro at mga magulang, inaasan po namin na susunod na Merkoles ay sasamahan yung kami muli ni Tutor Angel no, sa pag-alam ng mga konsepto may kinalaman sa komunikasyon at pananaliksik. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig at paalam! Paalam! Ang husay naman, natapos mo ang iyong tutorial session kasamang yung iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag itulay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa itulay!